Ah uh, guys, ito pa paalala po sa lahat. Marami pong mga vlogger, mga YouTuber na nag-i-scam review about Cloud One. So wag po tayong maniwala doon kasi sila po hindi po sila 100% na may kaalaman sa Cloud One. Kung sumali man sila, hindi rin po nila alam masyado. Parang tayo, 'di ba? Kahit sumali ka na, marami ka pang hindi alam. So ganoon din sila. So walang lubos na kaalaman 'yan. Pangalawa, kumikita po 'yan sa views sa YouTube. So normal po yan kasi malaking views po ang ibinibigay sa kanila ng Crowd1. Kasi lahat po na nag invite ng Crowd1, halimbawa ako, nag-iisa lang ako. Ala, pag nagtotok po ako maghapon, ilan ang audience ko minsan? May 10, may lima, may pito, minsan may 20 pa. So sa isang araw, madami. So lahat po yan, uuwi ng bahay at magre-review. Pupunta po yan sa YouTube ang una panonoorin niyan imbis na panoorin ang tungkol sa crowd 1 kung gaano kaganda kung gaano ka legit una nilang panonoorin yung crowd 1 scam review kasi ayaw daw nilang maloko kaya lang sad to say dun po sila naniniwala sa review okay wala po silang malalim na kaalaman at the same time hindi po mga kumita yan kaya galit po yan okay saka iba rin po pagkakaunawa nila so gaya na sinabi ko pag nakinig ka sa opinion nila, sa kanila ka susunod. Okay? Kasi one year ago, marami na po akong in-invite na nakinig po sa mga scam review. Armstrong naman, sa ibang bansa. So lahat po yan hanggang ngayon, nagre-review. One year ago, maraming nakinig dyan na hindi sumali sa akin. One year after, may na po maganda sa akin. Sila po, nandun pa rin po sila sa paniniwala doon sa mga review. Okay, so saan mo gusto? Maniwala sa review-review ng mga scam review daw. O doon ka sa mga tao makikinig na mga kumikita. Okay, ganoon lang. Makinig ka po sa mga kumikita. Makinig ka sa may kaalaman. Huwag doon sa hindi kumikita. Kasi pag nakinig ka sa mga kumikita, kikita ka rin. Pag nakinig ka sa hindi kumikita, hindi ka kikita. O, oh, kita nyo na? O, oh, pag hindi ka kumita dito, hindi na tayo magkikita-kita. <laughs> o, oh, yung mga yan, hindi kumita yan eh. Kaya hindi na namin nakikita yan. Okay? So, ganun lang guys. Makinig kayo sa mga facts. wag po dun sa opinion. Okay? Thank you very much. Thank you. God bless. Hello guys, magandang araw sa lahat po ng tatanong about sa company, kung scam o, tipo, lahat ng mga nakikita nyo po sa social media, all accusation lang po yan, so ngayon common sense lang po, nag-ooperate tayo 170 countries so, ibig sabihin, mga few countries ang tama ang 170 countries ay mali pangalawa po, nakarehistro po ang crowd 1 sa European Union Law meron po tayong tax number tsaka bat number sa European Union Law okay, so, okay, pakita lang natin ng konti hindi lang Okay, tap isa pa. Bago yon, ito na. Sa daanan ko na rin lang. Okay, number one tayo sa Alexa Rank. Kung nakikita nyo, top 100 companies by Alexa Rank. Worldwide po ito. Number one po ang crowd one. So, hindi po malalagay ang crowd one sa Alexa Rank kung tayo po ay hindi illegal na kumpanya. Okay, sunod. If crowd one is scam, bakit na-approve ni Google Play? Okay, meron po tayong apps sa Google. Ibig sabihin, duman tayo sa legalities kasi ang requirements ni Google, it took four and a half months before Crowd1 was released in Google. ibig sabihin, almost five months bago tayo nabigyan ng apps application. Nine months of intensive background checking and legalities before Crowd1 as re released in App Store. Okay? So, ngayon, isa pa. Ito, daanan ko na rin po. Rock International Corporate Center. Certificate of Incorporation. Ano ba itong rock na to? Dito po nire ang international license. Pagka naka-register ka po dyan, ay pwede kang i-market international. So, mahigpit din po ang legality po dyan. Eh, hindi po basta-basta makaka-approve. Ma-approve kung ikaw ay may problema sa legalities. Okay? Okay, ngayon ito po yung headquarters natin sa Impact Crowd Technologies Headquarters, Head Office is situated in Madrid, Spain. Impact Cloud Technology founded in Madrid, Spain. Tax number B88429436. Bat number ESB88429436. Okay? So, ibig sabihin, legit po tayo. Okay? So, ang tawag po sa atin ay marketing affiliate. Hindi pwedeng pakialaman ng Pilipinas on sec ang jurisdiction ng UAE at saka ng Spain ang um, pwede niyang pakialaman yung sa Pilipinas na yung lots of our leaders, president level, they have already uh, invitation from our management to visit the office. Ayan. Okay. so guys, uh, isasend ko yung complete video nito. Panoorin niyo na lang po. So, ang, ang cloud one po is magto years na po ngayon sa buong mundo at magto years na po sa Pilipinas sa May. So, operating worldwide. So, palaki ng palaki. So, guys, kayo na lang po mag-isip kung sino ba ang tama yung accusation ng mga, mga few countries. Uh, operating 170 countries po na nagsasabi na tayo ay legit. Isa pa po, pag -tie up sa atin, ang mixter. Okay, ang esports naman, nakipag tie up kay mixter. Ibig sabihin, lahat ng social, media, social gaming platform sa buong mundo na kay Mixter na po na kung saan po kay Crowd1. So, kung scam si Crowd1, hindi po sila makikipagtaya. Live Trends, pinakamalaking ano po siya, hotel resort booking, parang Airbnb po, counterpart po siya ng Airbnb. Nakikipagtaya din po ang Apple Go, ganun din po ang online casino po sa North America, Spain, Mexico ay nakikipagtaya din po kay Crowd1. Epic loto po, isang malaking loto online sa Europe at US na up ni po kay Crowd1. Guys, kayo na po ang bahalang mag-isip kung ano yung tama at anong mali, opinion versus facts, so kayo na po bahala. So sa lahat po ng yan ay accusation lamang. Sa so, mga hindi pa rin po maliwanagan, okay lang po, kami po muna ay tutuloy, kayo po ay dyan lang po muna. O, oh, igagalang igaga po namin ang inyong desisyon So, uh, anong date ngayon? January 27 or 28. Okay? 2021. Okay? Businessforhome.org. Ito po yun. Latest na latest po ito. Yung nakita nyo sa businessforhome.org, eh matagal na po yan. Yan po yung mga na-issuean tayo. Siyempre, nire-report na ng, nire ng businessforhome.org yan. Pero it doesn't mean na habang buhay tayong may issue. Hindi po, nagkaroon lang po ng wrong accusation at ngayon po, naintindihan na po ng businessforhome.org kaya po tayo ngayon, ay nasa listahan na po ulit. Okay, from the list. Okay, ngayon po, nas to listed. Okay, ito na po. Nasa listahan na po tayo. In pack, hindi lang po basta nasa listahan. Still number one. Number one tayo, tapos na delist, tapos binalik tayo, number one pa rin. O, kasi bakit? Meron po mga hindi lang po pagkakaunawaan. Okay, ngayon binalik tayo ni, binalik tayo ni businessforhome.org sa listahan. impact number one pa rin ulit. Okay, thank you guys. Po, about Norway. Ang Norway po, isa country po na napakahigpit at hindi po nila ino-honor lahat ng network marketing. So, hindi ibig sabihin, pag scam kay Norway, scam na po sa buong mundo. Okay, gaya na sinabi ko, few countries lang po yan. At meron po silang kanya-kanyang batas. Ina-honor po yan at ginagalang po yan ni Crowd1. Kung ayaw, kung ayaw sa Norway, So, hindi, hindi ibig sabihin is po tayo. Okay? Thank you very much. Hindi po Norway ang representative ng buong mundo. Okay? Thank you very much. Ito pa po pala. Hindi ko nasagot kanina. Yung Cloud Asia Pacific sa Pilipinas, sa SEC, ay na-issuehan daw ng system disorder. order. Ganito po yan. Binigyan po tayo ng registration certificate ng SEC October 29, 2019. So, paano nangyari yun? Ibig sabihin na verify po tayo as marketing. Okay? Ngayon sa Panabo, Davao nung May ay may nagreklamo kasi yung mga nag-i-invite sa Davao Sabe Investment daw ang Crowd1. So ngayon nagreklamo sila dahil wala namang bumabalik na pera, akala nila investment. So hindi naman po, tayo po ay networking. Pag walang tao pumasok sa ilalim mo, wala kang income. So nagreklamo sila ngayon at hinahanap yung pera. Ngayon, sumakay sa issue ang SEC. Sinakyan. Alam mo yung sinakyan? Sabe o oh, scam daw kayo solicitation daw kayo, investment company daw kayo. So, ibig sabihin, kung investment company kayo, mag-comply kayo. Kailangan namin ng secondary license nyo para magtuloy kayo. O, so, ibig sabihin, Hininga tayo ng secondary license. Hindi pumayag ang Europe ang mga may-ari ng Cloud One kasi pag pumayag po sila, parang inamin na rin na investment company ang Cloud One. So, dahil hindi tayo nag-comply, nilagyan tayo ng cease and desist order. Pag and desist disorder, it doesn't mean na ikaw ay scam. Ibig sabihin lang ay hindi ka nag-comply. Bakit ka magko-comply? Kasi, bakit ka naman magko-comply kung hindi ka naman talaga investment company? In fact, contradict sa decision nila sa SEC main. Sa SEC main, may certificate kami. O lupas sa atin, biglang ngayon, scam na kami. Wala naman pong binago sa marketing plan. Okay, ngayon, dahil hindi nga po sumunod ang crowd hindi nag-comply, kasi po, kailangan po ng 100 million, 50 million to 100 million ang cash bond na ibibigay pag ikaw po ay investment company. So, ibig sabihin, kailangan natin maglagay ng 50 million to 100 million sa SEC dahil daw tayo daw ay investment company. Okay? Yun yung kaakibat ng secondary license. Republic Act 2629 or 2926. Kung nagkakamali man ako, pasensya na. Basta, Republic Act po yun ng batas, pag solicitation, ah, pag investment company, okay, batas ng investment company, ay kailangan ng 100 million o 50 million to 100 million cash bond. So, hindi po nagbigay ang Cloud One. Hindi nag-comply. So, kaya nabigyan tayo ng system disorder. Ngayon, pinanindigan na po yan sa panabo. Ngayon po, nasa listahan na po yan, kahit sa Google, masasearch mo yan, so akala nila, iskam tayo. Isa pa po, hindi po tayo pwedeng ipatigil, ang kaya lang nila ipatigil, yung office natin sa Makati, sa Rockwell. In sa Rockwell yon, Hindi hmm? And, ka mabibigyan ng office sa Rockwell kung ikaw ay hindi legit company. Ay, nabigyan tayo eh. Sabi sabihin, na-verify talaga tayo. Okay? Contradict talaga ang decision. Okay? Kasi because of yung sinasabing scam-scam daw. Okay? So ngayon, eto ngayon, Cloud One Asia Pacific po ang pangalan nun. Okay? Yung service center sa Makati. O, ang Cloud One po, nakarehistro tayo as Cloud One Network LTD as networking dun po sa Track Al Alkaima sa Dubai. International Register License. Okay? Ibig sabihin, pwedeng, pwedeng i market international. At registrado tayo as Impact Cloud Technology as digital marketing sa Madrid, Spain. So, dalawang company po tayo. Digital marketing company natin ay Impact Cloud Technology sa Spain. Registrado tayo sa European Union Law. May BAT number, may tax number. At sa network marketing side, ang company natin ay crowd One Network LTD which is nakarehistro sa Dubai sa Rak Al Khaimah International Registry License. Sabi sabihin, hindi po tayo yung pinasara sa Makati kasi po yun po ay service center lamang kaya wala, po rin, silang, wala rin po silang grounds ang Philippines para tayo ay ipahinto okay thank you very much sana po naintindihan ninyo kaya po yun pa ang issue na yan hanggang ngayon po palaki pa po na palaki ang crowd one mga NBA nga po hepe at kagrupo namin ako, ako personally meron po akong downlines na hepe, commander sa Manila Kaila, member na rin. NBI, si Major, ako na sabihin pangalan. Lahat po sila kasi naiintindihan po nila itong paliwanag namin. O sana po maintindihan nyo rin po itong paliwanag namin. Okay, thank you very much po. Guys, ito pa pala. Okay, yung sagot doon sa nakalagay dito, hindi ko nasagot. Yung 5 million multa at 21 years imprisonment. O, hindi po mangyayari sa crowd 1 yan. Wala pa po nangyayari. Bakit? Kasi po, hindi po tayo yung tinutukoy sa batas. Okay, yung tinutukoy sa batas na yon yun po yung mga kapa. Yun po yung scam. Okay, 5 million multa at 21 years imprisonment. Okay, nakakulong na po yung aha uh, mga scammer po ng mga investment company ngayon. Number 1 po yan, si Balajay. 90 po yan. 90 o 2000. Hanggang ngayon po, nakakulong pa rin. O ngayon, may mga bago na naman. Yung sa kapa po. So, hindi po tayo yon Yun po yung batas na yon Hindi po para kay crowd yon, Kaya lang po inattach sa CDO ng SEC. Kaya po inattach para ijustify justify yung CDO natin. Okay, yung system disorder na nilabas nila para i -justify. Pero, until now, accusation pa rin siya. Kasi, hindi pa rin po tayo yun. Okay? Dahil meron tayong permit, license sa SEC. Contradict nga yung decision ni eh hindi naman nagbago marketing plan natin. Pangalawa, mayroon, sa, mayroon tayo, kaya gaya ng mga sinabi ko sa video na yan, ang dami natin license. Okay? June to pa po ang issue, pero hanggang ngayon, ito pa rin ang crowd one, ni isa wala pong hinuhuli. Kasi pangalawa po, ang batas na yan, naka, naka, nakalagay, is crowd one Asia Pacific. Okay? Sarado na po yun. Pinasara nila. O, oh, ang crowd one po ay, sa batas, crowd one network LTD. Okay? sa batas graduate Asia Pacific po yun dun po sila uh, yun po yung tinutukoy nung batas na sinulat okay hindi po crowd One Network LTD okay ganun pa mga kahit tayo yun hindi pa rin po tayo yun ang gulo di ba kahit tayo man yung tinutukoy hindi pa rin po tayo kasi hindi po tayo uh, yung tinutukoy na investment scam accusation pa rin siya Okay, so okay, ulitin ko, kung legality ang pag-uusapan, baka natatakot ka. Hindi ho tayo kasali ho dun sa ahatulan kasi una-una, hindi po tayo investment scam. Hindi tayo nagsusulisit. Pangalawa, pangalawa, Crowd One Asia Pacific po yun. Crowd One Network LTD po at Impact Crowd Technology tayo. Okay, ganun pa man, ang talino talaga ng may-ari ng Crowd One. Alam na alam niya in advance kung ano mangyayari sa mga corrupt country pati sa Namibia po sa Afrika. ganyan din po nangyari okay o oh, malaking kumpanya po ang Cloud One marami na po siyang malalaking kumpanya na tinayo so alam niya po 100 step ahead po sa atin mag-isip ang CEO natin so matalino po yan matalino po so tayo po ay malaking kumpanya worldwide marami pa pong, marami pa pong digital platform na parating sumabay so, na po kayo pioneering stage po tayo Thank you po. Okay guys, isa pa po. Okay, bakit nag-ooperate nag, nag pa rin ang Crowd1? Kasi po tayo ay system-based company. Nag-ooperate tayo sa system online. So, hindi po tayo office-based company. So, every country na may Crowd1, 170 countries, hindi po kailangan ng office every country. Okay, yung mga offices natin, yan po ay para sa mga IT, mga some papers, legalities, yun lang po yun. Pero hindi natin kailangan ng office every country kasi nag tayo sa system lang. Marami pong mga online business na nag sa Pilipinas pero wala pong office sa Pilipinas kasi system lamang po. At pangalawa, may license po international. Isa po si Crowd1 sa mga ganon. Okay, kaya hindi po tayo pwedeng ipatigil o ipa-shutdown. Kasi po tayo po system-based company. Register tayo sa international license. May VAT at may tax number tayo sa Europe. Kung mahigpit po ang ilang bansa, mas mahigpit po sa Europe. O, pero, opo, totoo po yun. Napakahigpit. O, tayo po ay from Europe. European company. so Ibig sabihin, 100% compliance. Okay, thank you very much po, maraming salamat Sana po, kung may kulang pa po Sabihin nyo pa po, dadagdagan po natin Baka may tanong pa po kayo Okay, thank you, salamat po, welcome po Welcome sa crowd One. Dito na po tayo magpayaman Hi everyone Hi all crowd One members Future members, people interested in Crowd1 Politicians Media people and legislators Who desperately need to understand what we are about And what we are doing What Crowd1 has created over the last 12 months is nothing but fantastic, proving a number of important cases. One, the ability of a digital product that once you've hit the tipping point of creative critical mass of the cost of production, you have endless opportunities in working how you work with commissions, discounts, keeping a high price of giving the product away we will be able to prove that we can build a large library of products in the same manner, tim, whose main purpose is to create this library of products, products that suits their interests, their education, their abilities, the networks where they live. and we will have a library supporting every one of our members to find what they need. and it's going to be more than just important for you as individuals. it will be important for the communities where you work, for the companies you work at, if you have a full-time job somewhere else or for, even for the countries where you live and this is for the politicians most countries in the world today are neglected in the software distribution which is why we are completely revolutionizing and disrupting the software distribution industry because normally a successful software is launched in a very few regions in the world and only where they have access to vast amounts of venture capital Venture capital that demands that they put this money into advertising in areas of the, of the most richest countries in the world. Which means that many software take 15, 20 years to reach your countries. And if new software is what drives productivity, efficiency, and creates profits and revenues for organizations and individuals, this is of immense importance. If we can take away the digital divide that might be 15, 20 years, if we can do that, through finding unemployed people or people to make an extra income on the side of their jobs or people to now build franchise companies and sales and pay out money locally as sales commissions instead of sending them as advertising money to Silicon Valley with the one place that does not need more money, then we're doing something fantastic for your country. And you will be happy as the people making money will be able to pay taxes in your country. People who might not have had a job before or regardless of making much more money today than what they did before. We are taking these products, creating the library, making them accessible for our members and that's going to change everything. We've already launched a fantastic travel product and for some of the people in our members who are just consumer products they will save amazing amounts of money through what we will offer them through the, our cooperation with Life Trends, the travelling company. Or other companies will be able to build big companies and selling products from here, making good commissions. But we're also supplying a very interesting security app in South Africa. We have a physical lifestyle app in Nigeria. And we will come with more and more products relevant to different regions, different legislations, to our members around the world in order to make everybody happy. And we say this is not. Crowd1 has never sold a financial instrument. They have never promised return on investments because it's not a financial instrument. Everybody has to work hard. I work hard. I can promise you, everybody at Crowd1 is working hard, as they are in TIM and in, in ICT and in every country in the world. There is no such thing as a free breakfast. People that work hard, commit, are resilient, never give up, and do like we will be long term and sustainable. Are going to find all the means they need to take themselves from where they are to where they want to be. And we will supply a fully compliant, fully transparent company for the world to admire as we disrupt the software distribution industry. Stay with us. Thank you.